Mabuhay! My name is Jorvin Palaran and welcome back to my YouTube channel. Today, before I'm going to my work, I'm going to unbox I purchased from Jollychic. Ayan, kakagaling lang po natin sa work, no? Ngayon, ito-try po natin yung na-purchase ko galing sa Jollychic, yung tong JBL. Yan, yung earbuds. Using my Canon EOS 200D DSLR camera, yan ang ginagamit natin ito sa pag-video. At gamit yung Samsung Note 9 ko, dito po natin itatry itong earbuds ko, yung JBL na bubuksan po natin. Ayan po siya. Makita mo to siya, hindi siya naka-lights. It means to say, full bar po siya. At sa likod po nito, yan, dyan mo makikita yung ano niya, yung charging bar. I-try natin ito siyang buksan. Nakita mo nyo na nagbi-blank siya ng white. Ito. Ayan. Ipasok natin to ulit. Ayan. Ang ilaw siya. It means to say, dyan mo nalalaman na kung charger na kung full na ba siya o hindi. Simply, open natin yung Bluetooth sa phone natin. Ayan. Kunin yung JBL.
makikita ka po dito, JBL. Ayan, connected na po siya. Ayan, ito po, gamit po yung isang stand po natin, isang tripod natin. Susubukan natin yung, i-video natin yung sarili natin gamit yung JBL kung nagko-connecta ba siya. Hello, ito po, gamit po yun natin yung headset natin, yung binili natin yung earbuds na JBL. Ito po yung gamit ko. Tinetest ko po kung ano ba ang nagiging resulta, kung gaano kalinaw yung boses, kung clear ba yung boses niya na dumadating dito, nagpipick up pa siya ng boses na mas klaro, na hindi ko na ba kailangan ito ng lapel kung nagbablog ako outside, para hindi naman masyadong corny or masyadong over na kahit sa saan naglalabas naglalagay ka ng lapel. Kung siguro kung ito lang gagamitin mo, na cellphone mo lang ang gagamitin mo magbablog ka, yan, parang hindi masyadong awkward. Ito na po yung nabilo kong order na parang tawag nito yung supporter. Ito sila dalawa, black and gray. Ayan. Ang napakaganda lang nito kasi, kaya binili ko to, siyang purpose ko kasi mayroon siyang bulsa dito sa loob para kung dito ilagay mo yung cellphone mo. Ayan. Andiyan na yung cellphone ko. Kahit kung nagja-jogging ako, kung nandun ako sa fitness, o kaya kahit nag-gym, at least yung cellphone mo, you know that your phone was in the safe place. Kaya yan po ang purpose, kaya binili ko tong parang supporter. At again po, kayo po ay aking iniimbitahan para po, for those who are not yet subscribed my YouTube channel, tara, ano pang hinintay nyo? Subscribe na kayo para updated kayo sa mga YouTube vlog at video ko. At maraming salamat po. See you soon.